Hello everyone and this is Edmond Mendaros channel and here with another quick tutorial. At sa video nito ay tuturo ko on how to schedule automatic shutdown in Windows 11. Alright, so without further ado and let's go ahead sa so, ang next step ay dito lang sa si start menu. So click lang natin yan. And then dito lang sa searching bar I search natin yung task scheduler. And then click mo lang yung open. Dito sa task scheduler, dito lang sa right side, makikita mo dito yung actions. And then, kailangan mo lang select yung create basic task. So, click mo lang yan. And then, dito sa create basic task, so, kailangan natin maglagay ng name. And then, ang susunod naman ay kailangan natin maglagay ng description. Okay, so kapag nakapag-create ka na ng name and description, so ang susunod, click mo yung next. And then, dito sa task trigger naman, so it depends sa'yo, kung gusto mo na daily, weekly, monthly, one time. So, select lang natin yung daily. And then, ang susunod, click yung next. Dito sa daily naman, ay kailangan natin mag-set ng uh, time. So, start. Dito yung date. Kung anong date yung gusto mo. And then, yung time naman, pwede mong baguhin. Alright? Dito naman sa record every. Kung gusto mo na one day, two day, three day, or five days. So, pwede, pwede naman. Alright? And then, ang susunod ay, click lang yung next. Dito sa actions, kinama na yung start program. Okay? And then ang susunod, click yung next. Dito sa program script, ito yung ilalagay natin. So, ilalagay ko to sa description box para i-copy na lang. And then, lagay natin dito. Or, pwede kang mag-browse nito. I-click mo lang ito. Alright? And then, dito naman sa kanyang add arguments, optional ito. And then, yung start in optional. So, maglagay tayo. So, lagay natin ng hyphen and then yung S. And then ang susunod ay click mo lang yung next. Alright, so ito na yung summary. So almost done na po tayo. So pakita mo dito yung name, yung descriptions, yung daily, yung time everyday, and yung action po niya dito sa start program. And then click mo lang itong finish. So click mo lang yan. And then ganun lang po kasimple mga kaibigan. Makikita mo dito yung kanyang task status. Nandito po siya. Alright? And then, ganun lang po kasimple kasi, mga kaibigan kung paano tayo mag ng automatic shutdown in Windows 11. Like Alright, so please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more helpful tutorials and tips. And if you have any questions or suggestions, please leave them in the comment down below. Thank you guys and see you in my next tutorial.